Hi guys, good morning. Welcome back to my channel and thank you so much for tuning in. So today, uh, it's weekend and wala tayong pasok since uh, it's my day off. My agenda today is uh, general cleaning dito sa bahay. And while mag-aantay ako ng live stream service sa uh, church kasi mamaya pang hapon 'yon. And para naman maging uh, productive ang umaga ko magbibigay ako ng tips sa inyo ngayon. But before that, uh, kung bago pa lang kayo sa channel na to, uh, pakiclick naman po ang subscribe button and the notification bell para maging uh, updated kayo sa next na video natin. So today guys, uh, ang tips uh, na ibibigay ko sa inyo is kung paano mag-transfer ng files from iOS into Windows. Kung iOS into Mac madali lang siya and then Android into uh, Windows madali lang din. Ang mahirap lang is uh, from Android into Mac and iOS into Windows. So ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga procedure na pinakamabilis na maka li, makapaglipat ng files uh, from iOS into Windows na hindi naapektuhan ang quality for example, videos uh, kukuha kayo ng 4K videos kung ililipat nyo sa Windows is 4K pa rin ang quality ng video na ililipat nyo so bago tayo mag-uumpisa ang kakailanganin pala natin na gamit syempre desktop uh, hindi siya nagmamatter kung uh, anong uh, latest model ba na desktop as long as uh, gumagana yung saksakan ng mga desktop nyo eh okay na yon at pangalawa kailangan natin ng cellphone and pangatlo uh, wire uh, charging wire ng iPhone so let's proceed So ngayon, uh, mag-uumpisa tayo. Yung wire ng iPhone is nakakonect na yon sa desktop. Pero hindi pa natin yun ikokonect sa cellphone. So ang una natin gagawin is kung wala pa kayong uh, iTunes, kailangan kasi natin ng iTunes para makakonect tayo sa iOS. So kung wala kayong uh, iTunes pa, pwede kayong uh, mag-download sa Google Chrome or sa Microsoft uh, Microsoft Office So, depende sa inyo kung saan kayo prefer pero pareho lang naman sila ng ano kung saan kayo, ang pinakamadali sa inyo na mag-download pero dito is uh, ito choose ko yung uh, Microsoft Office yan. So, click nyo lang to, and then lalabas uh, yung search. Hanapin natin yung search. Click natin. At type natin ang iTunes. So, ayun. Lumabas na ang iTunes. Click lang natin. At dito, meron na kasi akong uh, iTunes. Kaya, dito sa launch, uh, yung may launch na ano, kung wala ka pang iTunes, ang nakasulat dyan is download. Pero kung meron na, yan yung launch ang i-click natin. Same pa din kung magda-download tayo. Uh, kung wala pang, kung magda-download ka pa lang, click lang natin yung download. And then, install. Pagkatapos is, uh, yan na yung lilitaw, yung launch. So, Click lang natin yan. Yung launch. Tapos, lilitaw na yung uh, sa loob ng iTunes, yung my library. Ayun. So, ito na yung time na i connect na natin ang cellphone sa wire. So, kung mapapansin niyo once na na-connect ko na tong cellphone sa wire may lilitaw diyan na oh no close muna natin 'yan lilitaw yung yon tsaka take note na dapat ang phone natin is palaging nakabukas kapag nakakonect na siya. So, click natin yung uh, hugis cellphone sa top left and then, lilitaw na yung nasa loob ng phone natin. At, click naman natin ang file sharing. Ayun. So, kung makikita nyo sa bandang kanan, may nakasulat na Chrome, uh, Clips, Documents, GoPro, and Maps. Yan yung mga application na naka-install sa cellphone ko. So, pagkatapos natin i-click ang file sharing, lalabas yon. So, skip muna natin yan. Lipat tayo sa cellphone na naman. Cheese, bubuksan natin yung uh, photos natin skip natin. Uh, bubuksan natin yung photos. And then, select. Uh, select tayo ng video na uh, ano yun natin. Na uh, imove natin. So, eto, may isa. Click nyo lang to. And then, scroll down may makikita tayong save to files. Click natin. Ayun. At i-select natin ang Chrome. And click again the save. At yun, ready na yun. So, let's go back to the desktop. So, click natin yung Chrome sa desktop. Click natin yung mga icons icons sa na naka-display sa bandang kanan ng Chrome Pagkatapos niyan, uh, click natin ang save at lilitaw dyan is yung uh, may uh, uh, select folder or kung saan mo gustong i save yung file na ililipat mo sa akin, pinili ko dito is sa pictures. So, okay na to. I-click ko na lang ang select folder. Yan. At mapapansin mo sa, sa, sa pinaka itaas, yung copying files from new user's iPhone. Yung, yan. Tumatakbo na siya. Ayun. So, ready na 'yung files na nilipat natin. Uh, minimize muna natin 'tong ano, uh, iTunes. Punta tayo sa Files. And hanapin natin ang Pictures. Ayun. Ayun, lumabas na. 'Yan dalawa, 'yan 'yung uh, nilipat ko from my iPhone to desktop. So ganoon lang sa kadali guys maglipat ng nang uh, files from iOS into desktop. Yung quality din ng video hindi siya nagbabago. So ayun guys at uh, na ituro ko na sa inyo ang tips kung paano makapaglipat ng files from iOS into desktop at hanggang dito na lang po ang video na to at maraming maraming salamat po sa panonood at sana ay hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa channel ko and God bless po sa inyong lahat